Hello guys! Welcome back to our channel. Kumusta lahat? Sana okay na okay pa rin tayo despite of pandemic. So right now, solo flight ako and we have this kind of beauty tips na naman from me. So sana magustuhan niyo siya. Ano ko pa lang to, parang 7 days whitening, 75 pesos lang, puputi ka na. So as you can see, galing dun sa mga previous na videos namin, makita niyo yung difference. So although unang gamit ko pa lang naman last week, then right now I'm going to visit again for my second week. Although ang tamang application niya at least twice a week. So right now, I'll introduce to you our ta-da! Body recipe. Body recipe calamansi whitening powder from HBC. So madali lang siyang gamitin. This is just 150 pesos pero twice niyo po siya magagamit. So nahulog 75 pesos lang po kita niyo. So, I'm going to use it again. Of course, ito yung mga kailangan natin. Gloves. Then, yung lagayan. And yung whitening. So, simple lang yung instructions niya. Nasa likod naman. Ayan. Makikita nyo dito lahat. Babasahin nyo lang siya. And pati yung mix niya kasi parang ready to make na siya eh. Ayan. Open natin. Ito yung parang bleaching liquid niya. Solution. Ayan. Body recipe mixing solution. And we have the body recipe whitening powder. 2 piraso. So kung mapapansin nyo, isang buong solution, which is 2 gamitan na siya. Then, this one. Kaya ako sinabi kanina na sa loob ng 1 week, parang twice mo na siyang gamit. So, saan ka pa? 75 pesos lang, pwede ka na mag-whitening, di ba? So, sa loob ng 1 week, ito lang yung ano niya, gagamitin nyo. Depende sa inyo, pwede mong i-apply ng Sunday, tapos yung ang susunod naman either Wednesday or Thursday, pero mas maganda yung hindi malayo yung pagitan para mabilis yung epekto. So, this is my second use. Then, hahatiin ko lang yung solution. So, parang supposedly, 1/2 nito, tapos isang buo ng sachet. Kasi ito, divide into 2 eh. So, more or less, 250 ml yata ito. So, ayun. Imimix ko na siya. Okay? For you. So, bago ang lahat, dahil matapang yan, gagamit muna tayo ng gloves. Ayan. Para hindi mapaso ang ating kamay. By the way guys, pwede siyang ilagay sa mukha, pero depende na sa inyo yun. Ako naman kasi, may mga churba ek-ek din ako sa mukha, so hindi ko na siya kailangan. Sa mga first time na gagamit, make sure na magkaroon muna kayo ng skin testing, maski dito lang sa wrist nyo, bago nyo siya gamitin ng buo. So, dyan, nakikita nyo ngayon sa screen, ang layo po ng pinuti ko before ako gumamit nito. So, saan kanyan? I tried before yung mga injectable na glota. Mahal kasi yun eh. Yung isang session lang, abuti na ng 1-2. So, hindi rin siya healthy sa bulsa, kumbaga. So, naisip ko, kasi gusto ni Habi na talagang mag-alaga ako sa skin ko. Kaya, no choice. Kailangan magpaganda ni ate.
kailangan to, skin protection, kasi skin protection, kaya nga whitening. Ano siya, mixing, paglagay mo, madali lang siya. Hindi siya nadikit sa kamay, kumbaga. Then, the other one. Ang hirap pala ito. Yung asawa ko, busy ng busy manood ng movie. Kaya solo flight lang ako. Dapat may isang vlog kaming gagawin ng mag-asawa. Pero, postpone mo na siya. So, ayan, minix na natin. Simulan na natin ang pagpapaganda. Then, next is the solution. Dito pa lahat. Yan. So, nalagyan na. Ano naman, I'm going to mix it. So, let's see kung anong effect mamaya.
Let's wait for 15 to 20 minutes. Okay? So, ayan. 15 minutes more. Hindi ko pala nalagyan. A few moments later.